Samantala naman po, mobile computer truck sa bayan po ng Asinggan maghatid ng libreng kaalaman sa paggamit ng computer. Para sa detalye ng good news na yan, ikwento mo, Idol Maya! Kasabay ng pagbubukas ng klase ngayong June 16 ay siya namang simula ng pag-iikot ng isang solar-powered mobile computer truck sa mga paaralan sa 21 barangay sa bayan ng Asinggan, Pangasinan. Naglalaman ng 14 na computer set ang mobile truck na gagamitin sa pagtuturo ng computer theory, Microsoft Windows, Microsoft Words, Microsoft Excel at iba pa. Layunin na libre makapagbahagi ng kaalaman sa paggamit ng computer para sa modernisasyon ng edukasyon sa bayan. Kaya naman huwag nang isipin ang pagbili ng computer, dagdag bayad sa kuryente o pamasahe papuntang computer shops dahil mismo mobile computer truck sa Asinggan ang lalapit at magbibigay ng libreng computer lessons. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.